May atong meron. Kapunon, magdantag para nihapon po. Luto kong manok. Ini may dala. Sini tigurong. Balik ini may. Mag-adobo kong manok. Dibunuhan. Wala kang gatyan. Ay, pati! Sa gitna! Ay, pati! Sa gitna! Magaling. Magaling. Ay, di ko puhunin. Ah! Sa gitna! Hindi! Sa gitna! Yan! Tutunan ko rin. Ako ba? Oke, pot atas. Basta lang nga luto mga idol. Baik, kita mintaan natin yung luto. Adobo. Sakit na! Pakawalan mo na, sakit na! Dapat nakabala kang treso. Kasi may hirap na ginagawa niya. Treso yung punta. Okay na, kaya na. Kaya na bubakta. Paano ba kung ano nangyari? Dito na nitaw yun. Kaya na. May sila na yung mga kaya pwede na yung dito. Kaya wala yun eh. Kaya na. Yari. Agoy. Agoy. Oh! May karoy. Guys, ako gamas. Pakai kung lamas mo idol. Sibuyas dahunan, bombay, ahos, tayon, pamintahon sa paminta. Ito ba? Para pang-adobo. Okay. Sabi ko na lahat. Sabi ko na. Sabi ko na lahat. Ayan, okay.
Dubai. May Dubai. Terus may kita Dubai mga ito. Reklamo po ano, yung sakit ko. Reklamo siya sa sukan. Atau lebih yung sukan yung pagkaon. Pinili ko ito yung sudan pag mga ito. Pada na yung taas yung sugar. Yung dugo, okay naman. Hindi ba yung dugo? Hindi ang sugar. Normal na yung dugo. Ang na sugar mga ito. Yung lalim mga ito. Karoon ng adlawa. Pagkakapong adlawa, resita ang doktor. Sa iyang natambal. Sa 60,000 kanang niya ito. Tama sa mga 5 kabulan na siguro. Iyang maintain sa 60,000. So yung mga anak panipaw na ito na tanan kaya ano pa mga kuwan yun, hindi mga kaltos. Ito ang anak karoon ng bahay si Princess. Kamay ito kay niya kamalito ng mata ng ban. Banarong sa 60,000. Tigyo daling nga mga balatian nga ito. Yung pinakining ko, no? Kani yung may blood, taas ng sugar. Pantay, nakampin dito itong kaugringon. Ita nga yan dito katuyang sa tuwang gusto itong kaunon, gustong imnon. Ito na gini ay resulta na dili maayo. Dumanan ako ang ban mo ito na matawhan na tanong sa pag-video na ito pagkaon kailangan na control ito patagao kaon basta na good na talbo akong ginawa ito naging resulta.
luto deh. Oh. Yan. Para apa nih? Para penihapon. Ayan. Ayan. Walaing sangkap mo ito. Idol. Bombay. Ahos. Sibuyas tarunan. Paminta dahon, paminta liso. Kahit na. Nalay ka. Lamas. Kuha na din yung tubog ko idol. Muna na tubog ko pa ako. Pero ako na din na. Ako na din na experience karoon nga. Magilay muli ko. Pas mo. Okay. Okay, libro mo. Sangkap nga idol, sibuyas bombay, sibuyas dahonan, ahos, ayun, paminta. Pare-pare! Hindi ka mo magkakatong! Pare-pare! Ayun kita. Takma rin. Bata mo. Ayun. Meron ba? Meron. Yago, yo. Pagkasama yung dalawang anak niya, Y0125, Y0258. Tuyo, ayun, suka sa tuba. Pure suka. Wala namin nagamit ng bitsin mga idol. Bitsin o magic sarap. Eh, ibawalan ang atong pares. Ito lang yung kumanon. Kung masuk pala eh. Alam ko juga pala ang idol. Buhatin mo na. Buhatin mo na. So, ako sa ulaton nga mubukal nga idol. Pwede nyo ba sila?
Punta sa pinya mga idol. Oh. Ako ra niya anak, ako ra. Salamat ka anak. Maghugas ako mga idol. Kaya dahil hugason. Paniagasan ng tubig. Tapos nga magpaabot ako ng mabukal. Tulong pala eh. Lamok ko eh. Buksan akong TV mga idol, sabaran. Sorry. Kanlog kayo. Kanlog kayo. Pag-exercise dito sa gawas ko. Tudlog kanina sa therapy ba? Tudlog kanina sa therapy kasi kuwali mong kuwan. Now. Oh, exercise ko sa gawas. Kulik-lihok. Kung yung sa aming anak ko, ako lang. Namasag-sarihan ko ang level yan. Now, kaya na-part siya ang ang karon na pagkain niya mag-ipog pero at least na yung tagamay hindi pa siya ito yung meron na hindi siya magkamawa parang kumanak ko anime doon pagluto tapos sa pampanya po ng dadaan parang yun nasaya sa po yung naong gano'n para siya yung masad imong wala Wala. Di ka. Wala ba? Wala. Oh. Sa iba ng gasa yan. Paano na ito? Nasa ang tulis yan. Punta na pa sila sa kumang kasi yan po ano.
area. Sa puto na siya. Ito na lang yung magis. Ito lang sa puso yan ang sitwasyon. Dito din na sa Barakian. Kita na may pag munalawas, amping kita, mga idol. Buwasan kita kini pagkaon na di mana. Grabe ka. Matambo. Pag mga idol, dito siya pagka pagkakitan, bukan taruh pakor to. Di man okay, hangit masih pagkaon na sila misudan. Pagkakaman sila mga idol, pero binagmayat ko kayo. Magtambal lang dito ka, sa ibong pa. Magkaon yung isa po yung kaon. Samantala siya, sinupod yung kaon. Pagmay. Sa yung butong. Ito nga, tradisyon niya ito nga, magpalit ka lang yung ito. Black rice o fried rice pagkahat para nga kaon na yung ito kaya ito hindi tayo ito kung ano kasi yoga lang black rice, fried rice ilaw ka na din may palit ano yung ito kayo sumagat mga idol jadi black rice, fried rice mais, yapon matagas ng sugar bawal na yun ang mga soft drinks, kape sanong sa tamis kayo kaya naging siya gawas lang sa mga prutas okay sa mga prutas saging para padugang ito pa prutas yun sila nga paliwat nila daan nga ito headar o kini tasok sugar wala na paliwat minsan hindi na itong linya mo headar o linya mga tasok sugar wala nyo magpantay kita hindi ka mapatuyan ito pagpaliwat kaibong pagkaon, kaibong lingon drinks hindi mo lang nasan na ito na ito na yung mga gabi diha hindi mo butong lang kayo okay nama gitu saya masuk ini mungkin untuk main dengan kan di cuman di luar motor main dulu masuk di lotok kita buka nasi ya Balot na sa kung mga followers niya, kung mga subscriber. Ito mo diyan sa karong panahon ng mga idol, kung ana sa ko ang Monkeypox. No, ang mga bantay ta. Nagabiso lang ito ang video nga kung hindi mo bigay kita ng mga tapok mga idol. Nakita mo sa akin kapag tapok sa akin, tumika na ng sakit karong Monkeypox.
Sobrahan ito rin. Masipak. Eh, kita na ko sa mga sa picture sa Facebook mga idol. Lagihan yung kang i-add yun. Sa ang dila, apil. Ang anak. So, hindi galing. Kita kayo na. Was ngayon kedema itu ini medal para panggugalan ba lupa na sila sakit maaf. Ka dampat ng adaw mga idol ito magaling sa kuwan ipatirapinis sa patirapinis mga tao may nagkuban niya dito hindi kayo dampat ako pagkulong patuloy nito ito po yun ulit Puro semana siguro, murag tanan ako nga kontin. Lampas lagi po mga idol. Katalikod. Kaya kontin na kong lain, isa na lang. Pukot na ako kaya. Siya. Tulog ako luto ngayon. Mga idol, nasunog. Sama pagkaito mo kailangan mga idol. Nasunog. Yan, itog. Piti sunog. Hindi tadi sunog kayo. Kulang sunog kayo. Tuyo naman yung okay. Oh. Hindi tayo. Ano pa yung laro eh?
Kay mga idol. Okay. Pumoto kayo mga idol. Pumoto kayo mga idol.
mga idol. Ito na mga idol. Okay na lang sila. Okay mga idol, maraming salamat yung pag ubat sa ako ang vlog karon nga kahaponon. Wala akong isuon sa gawas mga idol, sorry sila. So yun lang ako i-appeal video ang kuan kung pag lungag di lang napuputlon. God bless sa inyo tanan. Bye bye.